It's Topi ligo time. So, everyday off, ang routine namin is paliguan si Topi kasi yung white hair niya sobrang hirap i-maintain. Lagi siya nangingitim, hindi ko alam kung bakit. Pero since sanay siyang paliguan, sobrang behave naman nila lahat. So, ginagamit ko shampoo sa kanya is yung Saint Dirty na premium. Then, Heaven Scent yung scent. Sobrang mabango to. May baby siya pagkatapos. Yan talaga makikita niya. Sobrang clean niya pa rin. Yun lang. Masarap na share cam. May kasi very good pa paliguan. Opo. Very good pa rin si Topi. Ang mga eh. Hindi. Tapos.